ito yung ating part 3. So, ganun din. Open natin yung file na yung script tutorial na. So, tapos na natin i-set up, ni-reset natin yung ating MikroTik at saka CPE kanina. Una-una, i-reset natin yung MikroTik and then i-reset natin yung CPE until wala ka nang makitang magbalik na siya sa main setting niya. Ang main setting ng MikroTik, meron talaga siyang pangalan, MikroTik. Then makikita natin kapag na-reset mo yung CPE, maglabas dito is wifi pang 2.4G, something like that. So ito yung last video. After nating kanina i-set yung CPE, ibinilik natin siya sa automatically obtain. So babalik na internet. Then open natin ulit yung inbox. So ito na yung final na medyo matagal. Open natin yung inbox. Okay, since ni-reset natin to, wala na siyang password. Admin tapos wala nang password. Okay. So remember, yung connection the same pa rin. Kailangan may computer ka sa port 2. Yung port 3 hindi magamit yan. Kasi sinet natin yan siya as bridge. Connect. So lalabas ito. Kung mayroong pop-up sa inyo, i-X nyo lang lahat. And then, ito yung tutorial niya. Okay, so drag down ko. So yung part 2, dapat part 3 itong lagay ko dito. Part 3. Okay. Save. So first daw is punta ka sa interfaces. Dito interfaces. And then, make ether1 as ether1-isp. So ito yung mayroon dito yung ether1. Click natin to, double click. So ether1, palitan natin yung pangalan, palitan tayo mali ito. Lagyan natin ether1-isp. Okay. ISP means Internet Service Provider. Kasi yung port 1 natin sa baba, kinabit natin yung siya sa PLDT or Globe. So apply. And then, okay. So yun na. Make etherlast as etherlast.cpe. Kasi yung last daw, last port, ginagay natin sa CPE. So bakit nilagay ko kung hindi ether4, etherlast? Kasi merong MikroTik na 5. Okay, so itong half-light na common. So okay naman to siya. So sa 4 yun siya, sa 4 yung last. So yung half-light yung gamit ko, sa ether4 ako. So ether4 dash CPE, capital C, capital P, capital E. Kasi dyan natin kinakabit yung CPE. Apply. Okay. Kaya tayo malito mamaya. Then, go to WLAN and change SSID and WPS mode to disabled. Okay, so ito yung WLAN 1. Click natin yan, double click. SSID, punta tayo sa wireless, no? Wireless. SSID is, ang nakalagay dito is MikroTik. So, palitan natin to. Yung nilagay natin sa CPE kanina, vendor 1. Dito, ilagay ko lang siyang vendor 2. Okay, so, dalawang vendor tayo. So, ito, pwede siyang benta ng voucher or hotspot. Tapos, yung CPE, yung itong puti, pwede rin magbenta na hotspot. Then, puntahan daw natin, no? Change SSID and WPS mode to disable. Ito yung WPS mode. Okay, ito siya. So, yung push button, palitan natin yan siya, gawin natin yung disabled. Then, apply, tapos, okay. Then, punta tayo sa bridge. Okay. Bridge. Then, click bridge tab. So, dito yung mga tab sa taas, ito yung bridge tab, yung sasabi niya. Okay. So, add bridge 1 dash wifi hotspot. So, ito yung add, yung parang may plus. So, yung bridge 1, lagyan natin dash wifi hotspot. Okay. Bridge 1 dash wifi hotspot. Okay, then apply. Okay. Okay, so may na tayong bridge wifi na. Go to ports tab. Ito yung ports. Punta tayo sa ports tab. Then make WLAN point to bridge 1 wifi hotspot. Ibig sabihin ng point ganito. Okay. Kapag nandun ka sa ports, meron kasi makita mga ports dito. First daw is WLAN or wireless LAN. So, click ko yung wireless LAN. Palitan ko yung bridge into. Ipo-point ko siya sa bridge 1 hotspot. Apply. Okay. Okay. Tapos, etherlast point to bridge 1 hotspot. So, 4 yung etherlast natin, di ba?
Kasi meron kasi yung iba kasi yung ether last nila is 5, meron namang 6. Depende sa microtip na gamit. Apply. Okay. And then ether 3, point to bridge 1 hotspot. So ether 3. Okay. Apply. So nagawa natin tong number 2. Tayo sa number 3. Okay. Make IP address for bridge 1 hotspot. So ang kailangan natin pong gawin is go to IP then addresses. So, ito yung IP, oh. IP, and then addresses. Tapos, add IP for bridge 1 Wi-Fi hotspot. So, ito yung add, yung plus. So, palitan natin yung interface is bridge 1 Wi-Fi hotspot. So, yung address is 192.168.100.1/24. Sulutan din ito, 192.168.100.1/24. Okay, kopyahin lang natin nakalagay dito. So, isi-send ko naman itong file na to. Apply, lalabas yung ating network, and then, okay. So, number 4, go to IP, then DNS, tapos ilagay natin 888888844. Kasi itong DNS, okay, DNS ito ng Google, itong 88888. So, dito sa my servers, click natin to. Then 8.8.8.8, apat na 8. Okay, tapos i-click natin yung arrow down. 8.8.4.4. Apply, and then, okay. Go to IP, balik na naman tayo sa IP, then hotspot. Sa IP, then i-click natin yung hotspot. Hotspot, go to servers, yung servers na tab, doon yung servers dito, yun, no? Sa dulo talaga dito sa pag dito ka. Pag dito kasi hindi mo makita yung servers, pag i-click mo yung server profiles, lalabas yung servers. Okay. Then click hotspot setup. Tapos select bridge 1 Wi-Fi hotspot. Tapos click all next except for the DNS name and password. So, guys, sa hotspot setup, click doon natin ang hotspot setup. Tapos select natin yung bridge wifi.hotspot. Tapos next na lang daw yan lahat. Okay, next. Ito next. Except for DNS name. So, itong DNS name, ang gagawin lang natin is DNS ng www.easyelectronyx.com. easyelectronyx.com. Okay, I think that's www. So, palitan natin yung DNS name. So, next natin. Tapos, maglalagay tayo ng password. So, name of local hotspot user. So, maglalagay tayo ng password ng admin. So, para hindi na ako malito, yung password ko pa rin sa CPE, ASD12. Okay. So, kayo na yung bahala kung ano yung password niyo. So, sa akin yan. Tapos, next. Setup has completed successfully. Okay. So, nakagawa na tayo ng hotspot. Punta tayo sa number 6. Konti na lang, 6 hanggang 13 lang yan. So, click hotspot 1 and make address per MAC as 1. So, ito hotspot 1. Dito pa rin sa servers. Click natin to siya. So, address per MAC, gawin natin siyang 1. Kasi ang reason kung bakit ginagawa natin 1 yung address per MAC, let's say may bumili ng voucher code, tapos gusto niyang kasi nakakonect na siya sa wifi, diba? Gusto niyang i-personal hotspot, hindi pwedeng mangyari yon kasi ang address per MAC natin is only 1. So, bibigyan lang siya ng isang IP. So, kung mag-personal hotspot siya, di siya makagawa ng sarili niyang IP. So, apply, and then, okay. So, go to IP, then pool, then change the name to pool hotspot. So, IP, tapos tayo sa pool. So, itong default, wag nating pakialaman yung default, dito lang tayo sa second. Pakita natin yung pangalan into pool dash hotspot. Okay. And then apply, tapos okay. Tapos go to IP, then hotspot. Balik tayo sa IP. Tapos balik tayo sa hotspot. Okay. Medyo mahaba itong number 8. So go to server profiles, then tab, then click the new hotspot hsprof1. So punta daw ako sa server profiles. Then click ko tong bagong hotspot. Okay, yung mangyari. And then number 8 yan.
and go to login and click HTTP pop. So punta daw ako sa login, then i-click ko to, i-check ko tong HTTP pop, then apply. Okay. Go to servers tab, then click hotspot 1. Click punta ako sa servers, click ko yung hotspot 1. Then change idle timeout to 30 minutes. So itong idle timeout, this is very important na ma-change din natin siya. From 5 minutes gawin natin siyang 30. Ito yung kapag walang ginagawa yung may-ari ng cellphone, connect siya sa internet. So time man yun. So hindi niya ginamit yung cellphone niya. Yung meaning ng 5 minutes kanina, kapag hindi niya nagamit within 5 minutes, automatic siya disconnect para ma-save niya yung time niya. So sa atin gawin natin 30 para hindi malito yung ating customers. Okay, apply, then okay. Go to user profile tab, user profiles tab, then click default and click transparent proxy. So ito yung user profiles. Click natin yung default, then i-check natin yung transparent proxy. And then apply. Okay. Tapos that's number 8, but that's number 9. Go to system, then users, and add an admin full user 1. So ito pakita ko na lang. Ito tayo sa system, then user, and then yung user sa baba. Okay. So mag-add daw ako ng isang admin. So user 1 yung pangalan, then full user. Lagay kong password is, so remember palitan yung sa inyo ASD12. Okay, so confirm password is ASD12. Okay. Tapos apply, tapos okay. Go to system, then scheduler, then add scheduler. Tapos copy paste from file I will send. So punta sa system, then scheduler. So far wala pa tayong scheduler, no? So mag-add tayo ng scheduler. So schedule 1 yung pangalan. So yung start time palitan natin yan, gawin natin siyang start up. Dapat walang number, start up lang. Ang interval gawin natin 10 seconds. Then i-off natin yung dude. Then dito, ang gagawin natin is may sisend man ako na file, itong config file tutorial. So meron ditong new import yung pangalan, naka-notepad yan siya, new import. Open natin yung new import. Then Control A, Control C, or i-copy all mo lang. Copy mo lang lahat ng laman niya. Okay. Tapos i-paste lang natin dito. Paste. So yan. Then apply. Then okay. Dahil sa tutorial, go to IP, then mag-create tayo ng user profiles para sa ating vendor. So go to IP, then user profiles tab, then create new user profile. Okay. So tayo sa IP. Actually IP hotspot dapat din. IP hotspot, then user profile. Okay. Then create new user profile. So ibig sabihin, click ko daw yung plus, mag-add tayo ng user profile. Then punta tayo sa general. Create new user profile, then general tab, then name it valid 2-day 1 Mbps. Ito kasing ginawa na gusto nating mangyari is fixed rate, tapos every valid siya 2 days. So pangalan natin is valid 2D 1 Mbps. Okay, valid 2D 1 Mbps. Yun. Tapos then click it. Okay, go to general tab, then change keep alive timeout to 30 minutes. Meron ditong keep alive, okay, para hindi ma-disconnect yung ating user. So from 2 minutes palitan natin, delete natin to, gawin natin 30 minutes. Yung refresh 1 minute pa rin, wag natin palitan yan. Okay. Then unclick transparent proxy. So itong transparent proxy, unclick natin to. Then set rate limit yung RxTX to 1M over 1M. Ito yung sinabi natin, i-limit natin yung speed ng user into 1 tapos capital M.
1 Mbps yung kanyang download, then 1 Mbps din yung kanyang upload. So 1M/1M. Nakalagay dito lahat yan. To limit speed of each user. Then go to scripts tab, then paste the file I sent named user profile script. So from general, click natin yung script. Tayo sa script tab. So may script dito na empty. So open natin ulit yung config files tutorial. Meron ditong file na ang pangalan is user profile script. Na-import na natin to kanina. So ito na lang. So yun yung laman niya. And then control A, then copy. It's natin to. And then i-paste natin dun sa winbox. Yung dito sa taas, yung script. Paste. And dyan. Apply. Check natin yung tutorial, no? Okay, yun na yung last. So apply na. Apply and then okay. So yung lalabas na siya dito. Valid 2 day 1 Mbps 1. Then second to the last, change password to ito, Archerize. Dapat pareho talaga dito para to sa bendo. So punta tayo sa system and then password. So yung old password natin wala man kasi nung ni-reset natin wala siyang password. So palitan natin yung password ulit. So capital A RDS A. So private lang natin itong video. So confirm. Ulitin natin. Then change. Yun. So lastly is go to system, then click reboot. System and then reboot. So reset natin yung ating reset natin yung ating so ito. Yan, naka lahat ng ating file. So isi-send ko itong dalawang folder na to. Ito at saka syempre yung video. Okay, so sabihin ng reset, ni-reset natin ulit yung microtik. So antayin natin bumalik yung internet. Pag bumalik yung internet, ibig sabihin bumalik na yung tapos na yung reset. Okay, so meron pa tayong gagawin dito para sa design. So yung pangalan ng bendo, pwede nyo palitan yan. Hindi yung bendo 1, bendo 2. So sa inyo is Benaning Wi-Fi bendo 1. So Benaning Wi-Fi bendo 2. Kayo na yung bahalang mag-change ng name. Kasi alam niyo na kung paano gamitin or paano siya i-config. So yun, medyo matagal mag-reset itong microtik natin. Okay. So dito, nung bumalik na internet, makita natin na makita natin yung bendo 1 and bendo 2. So parehong bendo yan sila. Yung bendo 1, ito yan. Ito siya. Yung bendo 2 is yung nasa microtik. So pareho silang parehong code. Let's say yung code na pwede mong gamitin sa bendo 1, pwede mo rin gamitin sa bendo 2. So this is very good kapag